Hello po! Jen Isog naman. Ngayon po ang gagawin natin ay magbabalat po tayo ng mandarin. Mandarin peel. Tingnan nyo po, nasa labas ako. Ayan po sa likod ko kung makikita nyo. Binalatan ko na po yan. Bali, 2 karton po siya. Yung ginawa ko ngayon. So, may natitira pa dito para sa vlogging ko. Ayun, hinugasan ko na siya. Actually, ayan yung iba. So, gagawin natin. Bali, 2 karton kasi siya. Ito siya. Ayan. Ayan yung iba. Ayan po. Binaltan ko na yan. So, ngayon, gagawin natin ay magbabalat tayo ng mandarin peel. Papakita ko sa inyo paano gumawa. Kasi, dito sa Hong Kong, ang mga sintoris ay hindi kinakain. Balat lang ang kinakain. Yung laman, hindi po nila kinakain to. So, alamin po natin bakit. Mamaya po tatanong ko sa amo ko kung bakit. Basta balat lang po, balat lang. So, ngayon po, magbabalat na tayo. May natitira ako dito. Ayan. Diyan, ibaba natin yung camera. Ito siya. Yan. So, ang dami niya, oh. To. So, babalatan natin. Bali, tatlong part lang siya. Kasi, pagka nilagay na kasi siya sa pagkain, merong sobrang laki, merong sobrang dami. So, ganito lang siya. Dinadry po nila ito. Mahal daw po ito dito pag binili. So, ganito lang itsura niya pag binalatan. Ito, hindi na to kinakain. Ito lang. Kasi binibilad nila to, tinutuyo. So, ayan. Ganyan siya. Lagay muna natin yan. Lagay muna natin to dito. Ganito lang. Ingat lang po kasi baka mahiwa ang kamay. Mahapdi. Mahapdi siya pag nahiwa. Syempre, alam nyo na, sugat. Tapos, lagyan lang. Ayan. Yung laman nito, di ba sa Pinas, kinakain natin to, no? Dito, hindi to kinakain. Balat lang yung kinukuha. As in. Pero ang sarap siya pag nilagay siya sa Actually, ang balat nito, nilalahok sa sa steam na isda. Yung mga isdang bato dito, yung nilalahokan nila ng balat nito, pero tuyo na, hindi yung sariwa. Kasi ito, ibibilat. Ayan. Magbabalat tayo. Ang dami nito. Kaninang umaga ko pa siya ginawa. Actually, patapos na. Ito na lang yung natitira. Itong part na to. So, tapos binilad ko na siya. Matagal to matuyo. Actually, siguro mga 2 weeks. Pero everyday siya binibilad. Para siyang kumbaga, kung sa Pilipinas, yung daing, binibilad mo ng halos 3 days, ganyan. Ito naman, ganun din. Parang ito yung dinadaing dito. Yan. Yan po siya. Buti nga dilaw lahat. Dati, last year, ang ginawa ko is medyo green pa. 2 karton din. Yearly, naggaganto ako, nagbibilad ako ng ganto. Mas maganda nga yung taon kasi puro dilaw na yung nabili ng amo ko. So, maganda siya. At saka, ini-steam din daw nila to. Yung pag mayroon kang, ubo, maganda din daw to. Tapos, pag namamalat, yung namamalat ka, yun daw, gamot din daw tong balat na. Dami kong natutunan dito. Actually, itong mandarin peel na to is nakakatuwa. Sinturis to sa atin, di ba? Sa Pinas. Ito pala, balat lang ang kinakain, ang kinukuha dito sa Hong Kong. Akala ko naman, nung una, sabi ko, ano kayong gagawin sa Actually, pwede din siyang kainin eh. Pwede to kainin. Matamis kasi siya. Tayo nyo. Tamis kaya. Ang tamis niya, parang hinayang ako itapon. Kaya lang sa sobrang dami, hindi ko naman kayang kainin.
Kaya yun. Naalala ko nung nasa bus, nung sa Pinas ako, pag bus, bibili ako ng sinturis para hindi ako mahilo, tapos kinakain ko. Ito yun. Nakakatuwa. Kalain mo yan. Sinturis lang. Diba? Tapos dito pala, sa Hong Kong, hindi kinakain yung laman. Yung balat lang ang kinakain. O, diba? May natutunan kayong bago, no? Kalain nyo yun. As in, tinatapon lang yung laman, tapos yung balat ang kakainin. Pero totoo po siya kasi nilalagay namin siya sa steam fish. Ang sarap na. Yan. Tapos na ako. Tapos ko na yung 2 karton. Ayan na silang lahat. Yan, kita nyo po. Yan na silang lahat. Tsaka yun. So, ayan po yun. So, dito po, hindi po nila kinakain yung balat, yung laman, yung balat lang ang kinakain nila. So, ito na yung laman. Yan, itatapon ko na, hindi na namin kakainin kasi, ano daw yan, dito parang magiging acidic pa kapag kinain. So, actually, sa atin sa Pinas kinakain yan, pero dito hindi. Kasi nga, balat lang ang kinakain dito. Yun, ilalagay nila sa pagkain, sa steam na isda, ganyan. So, ayan na po siya. Ganon siya. Pagkaunang balat, ito ang itsura niya. Tapos pag nabilad na siya, ayan. Actually, nagawa ko yan nung Sabado. Itong ibang to. Sabado ko pa tutuyuin yan. Ganito. No. Ito itsura niya. Parang siyang bulaklak, no? Parang Mandarin peel with flower. So, yan po siya. Ganyan po siya. Itsura niya. Yan. Jiren. Hello. Yan po siya. So, marami pong salamat sa pagsama niyo sa akin sa pagbabalat ng Mandarin. So, doon po sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa akin, mag-subscribe na po kayo please. Tsaka hit nyo na din po ang notification bell para updated kayo sa lahat ng upload ko. At hanggang sa muli po. Thank you po sa pagsama. Bye-bye. God bless us po. To God be the glory. Bye-bye! Hindi ko siya tinapon. Ginawa namin siyang juice. And then, pwede inumin. Diba? Ito na yan. Ang galing. Tapos may machine siya. Ito. Ayan siyang galing. Pwede mo lang siya lagay yan. Yan. So, flash mo siya dun sa loob. And then, lalabas na yung dry. Ito na yung recipe. Ang dami. Ito yung juice. Diba? Ang galing. So, may juice ka na. Yung lagay ko. Sabi mo siya. Ito ang tinawa mo ito. Kasi, oh. Galing, diba? Yan po. Ano yan? Marunong mo lang dyan. Siyempre, huwag malalaking ganito. Hiwain mo siya. Pitasilid mo siya. Para pumasok lang sa butas. Yan. Tapos ito-fresh mo nito. Yan. Ang galing. Yan po yun. Okay? Yan. Bye-bye.